Kunti lang naman? Sige, sige. Kasi may coffee man siguro. Kaya na naman po. Or ganito lang. Sunday. Black zero. Or ka na puti na lang. Strawberry. Puti na lang. Mereka to may specialty kato matcha. Matcha. Mag-matcha ta? Okay oh. Ayaw lang may mag-one na ang matcha. Chili? Shiratama. Okay lang ako sa Sunday. Tulo. May jelly, shiratama, tsuchiri. Ang tsuchiri may lang specialty. Oh, 165-year-old brand. Oh, I think. Vanilla na lang siguro. No, dara o bestseller. Vanilla lang. Kani kay katunay matcha. Or combo. Dami mo siguro? Wala at saka Mistro. Aha. Yung Hoji-chan gabi lang. Okay. So, itong vanilla na lang. Dalawang vanilla. Kasi lang magkaiba. Parang try na. Try na. Oh, bitaw. Perfect. May jelly ka with cream and cornflakes. Pwede. Vanilla na lang. So, isa dito, vanilla din. Tapos, isang parfait, vanilla. Wala matcha? Walang matcha lang. Matry na rin namin. Okay, sige. 300, 600. Chili. 645. Kita dito mag-chat. May carrots. Carrots? Wala. Chocolate or Matcha. Ano yung sabi niya? Jelly? Marang. Hinahok mo lang, siya nalala. Hindi siguro kayo Sunday naman siya. Murang na. Beans. Food. Red beef. Beans. Kami. Tama sa mahal. Food. Ano